Tag-ulan na naman mga lods at panahon para igarahe ang motor at magkulong sa kahon. Oops! Ganun sana kung asa tatay tayo mga lods. Pero tayo ay mga Pinoy, walang ulan-ulan, walang makakapigil sa ating pag-ibig sa pagmamotor. This is EA Vlogs and welcome to Motovlogger Starter Pack 1.1. Maliban na lang kung gusto mong magpayong habang nagbumotor. Dapat ang iyong action cam ay waterproof. And again, we will feature the AKASO v50x with different challenges of waterproofing, splash test, pail test, and bucket test. Ito mga lods, gumagana pa ang ating camera. At dahil sa mga motovlogger to, una nating ititest ay splash test gamit ang faucet. So ayun mga lods, splash test, check. Gumagana pa siya. Splash test, check. Ang susunod na test natin mga lods ay tabo test. Pupunuin natin ng tubig to at ilulublob ang AKASO v50x upang malaman kung makasurvive siya dito. Pail test, pass. Lastly mga lods, ang gagawin natin para sa AKASO v50x para mapatunayan ba na ito ay waterproof ay isang timbang tubig. So let's go. Bucket test, pass. At ayun nga mga lods, pumasa ang AKASO v50x sa ating waterproof challenges. Huwag kakalimutang mag-subscribe to follow our Motovlogger Starter Pack series. As always, RS and Godspeed.